Okay, magandang araw mga kaibigan at welcome back po muli dito sa ating YouTube channel. Okay, so ang pag-uusapan natin ngayon ay kung papaano daw ba magkaroon ng password protection sa ating mga office document. Okay? So, kung nais mong matutunan ang tutorial video na to, para po sa inyo to at pag-uusapan natin pagkatapos po ng ating intro. Okay, so ito na nga tayo. Paano daw ba magkaroon ng password ang isang office document? Or bakit ba tayo naglalagay ng password sa ating mga office documents? Okay? Kasi po, meron tayong mga files na ayaw nating makita or mabuksan ng iba. Okay, so for example, meron kayong Word document na gusto nyo, kayo lang nakakaalam, ayaw nyo mabuksan ng iba. Okay, anyways, ang gamit ko po ngayon na Office is yung Office 365. Okay, so testing natin kung paano tayo magkakaroon ng password sa ating mga document. Okay, so testing tayo. Ayan. Okay. So anyways, yung ito pong tutorial na to, pwede nyo po itong gamitin sa Word, Excel, and PowerPoint. Or kahit alin man dun sa mga office document na ginagamit po natin. Okay. Okay, so click nyo lang po yung file. Copy nyo po, save save as, then lagay natin sa desktop okay, para mas madali nating makita. Okay, so desktop, so testing tayo, then yung file name kayo na po ang bahala dyan. So dito po sa tools, i-click nyo lang po itong drop down. Then, click nyo po yung general options. Yan. So, lalabas na po dito yung always create backup, file sharing, password to open, password to modify, and click nyo lang po yung read only for depende po sa inyo para po hindi ma-modify yung file name. Okay? So, sa paglalagay po ng password, ito po ay case sensitive. Check nyo po, baka po mamaya ay naka-caps lock kayo pero hindi nyo po alam, malaki po ang magiging problema po. Once na naglagay po tayo ng password, hindi na po natin mabubuksan yung file na yon kung hindi nyo po alam yung password na yon. Okay, so try po natin. So, try natin yung password. Usually, ito naman ang yung ginagamit nila. Okay, pero yan ay naka-caps lock kasi naka-caps lock natin. Okay, so password to open, naglagay din tayo dun sa password to modify. Then, click nyo lang po yung OK. Then, re-enter password to proceed. Okay, re-enter lang po natin kung ano po yung nilagay natin kanina. Then, enter. Then, re-enter ulit po. Para naman po sa password to modify. Then, okay. Then, file name. Click nyo lang po yung save as. Ayan. Okay. So, close natin ha. Close po muna natin. Isang file pala yan. Okay. Then, ito yung file name. So, testing. Natin ito mag-open. Ayan. So, nagkaroon na po ng password yung ating file. So, type natin password.
Okay, type natin. Yun. So, ganun lamang po kasimple yung ating tutorial video for today. Sana po ay may natutunan po kayo na bago sa ating tutorial. At kung kayo po ay bago lamang dito sa ating YouTube channel, click mo lang po yung subscribe button. I-like and share nyo na rin po sa inyong mga kaibigan para po mas marami po tayong matulungan. Okay? So makita-kita po tayo sa susunod nating video tutorial. Salamat mga kaibigan.